Bawal ang presidente ng Pilipinas na iapuen ang kanyang asawa or ang kanyang relatives. Up to fourth civil degree of consanguinity or affinity. Bawal niyang iapuen sa any government institution, government-owned or controlled corporation, ang asawa or relatives ng presidente ng Pilipinas up to fourth civil degree of consanguinity or affinity. Kasi sabi ko nga, ang office of the president is based on trust and confidence. So, kailangan may, may certain limitation. Otherwise, maging family corporation na ang ating gobyerno. Meron bang pinagbabawal pa sa mga presidente Ay, na hindi nila pwedeng gawin? So, daming mga pinagbawal kasi kailangan malaman ito ng presidente ng Pilipinas ano yung mga pinagbawal under ng ating saligang batas. Hindi ito sinasabi ko, hindi ito sinasabi lang ng jurisprudence. Kung hindi, sinasabi ito ng ating saligang patas. Ano yung mga pinagbawal ng Presidente ng Pilipinas? Number one, the President of the Philippines shall not receive, bawal tumanggap ng other emolument from the government or any other sources. So, hindi siya pwede tumanggap ng alawan sa other, sa mga private sectors or even other government agency. Sweldo lang ng Presidente ng Pilipinas ang kanyang pwedeng tanggapin. He shall not receive any other by word other shall not receive any other emolument from the government or any other sources. I mean, any, other sources, meaning sa mga private sector, bawal siya tumanggap. Second, unless the Constitution so provides, hindi siya pwedeng tumanggap ng ibang trabaho. Hindi siya pwedeng maging presidente ng Pilipinas at the same time, maging artista. <laughs> hindi siya maging, maging presidente ng Pilipinas at the same time, maging manager ng isang company or maging presidente din or CEO ng isang private company. Bawal yan kasi word na ginamit ng batas. Unless the Constitution so provide, the President shall not hold any other office or employment. Bawal siya mag-second job. Dapat full-time siya as Presidente ng Pilipinas. But may exception. Kasi ang word na ginamit ng batas, unless the Constitution so provides. So pwede siya, kung Presidente siya ng Pilipinas, Pwede rin siya maging Secretary ng Agriculture. Pwede siya maging Secretary of Defense. Secretary of Internal, Internal Revenue, uh, in, uh DILG, Internal Local Government, uh, DILG. Pwede siya maging, maging Secretary doon. Kasi ang word na ginamit ng batas, unless the Constitution so provides. So kung ang Constitution pwede pumayag, so pwede siyang kumuha ng ibang trabaho. But that is only legally, but uh, but in business practice, hindi kaya ng presidente na maging presidente, same time maging cabinet member. So that's why dami siyang mga cabinet member na pinagkatiwalaan. Kasi ang presidente ng Pilipinas, napakalawak ang trabaho niya, lahat ng sectors ng society, hawak niya, lalo sa, sa government. That's why ang sabi ng batas, uh, bawal siya tumanggap ng ibang trabaho, government man or private. That's why wala kang narinig na presidente ng Pilipinas at the same time, CEO ng isang private company. Bawal yan. And third, he shall not directly or indirectly practice his profession. So, dahil hindi ka pwede maging presidente ng Pilipinas, same time, abogado ka ng isang, ng isang akusado. Or maging abogado ka ng isang mga, ng mga private companies. Bawal ka maging abogado. Or, for example, doktor ka, bawal ka mag-opera, bawal mo ipractice ang profession mo directly or indirectly. If you are the president of the Philippines bawal ka din magnegosyo. any business interest bawal yan. or financial interest in the tinatawag na government contracts mga franchise bawal yan if you are the president of the Philippines and lastly may dapat to sa if you are a law student lawyer <laughs> kailangan may mo to na avoid ka conflict of interest hindi pwede maging may conflict of interest ka if you are the if you are the president hindi, ibig sabihin hindi pwede presidente kasi same time may may interest ka pala sa isang uh, government contracts bawal yan kasi pang graft and corruption yan and lastly ito pinaka importante bawal ang presidente ng Pilipinas na i-appoint ang kanyang asawa or ang kanyang relatives up to fourth civil degree of consanguinity or affinity. Bawal yung i-appoint sa any government institution, government-owned or controlled corporation, ang asawa or relatives ng presidente ng Pilipinas up to fourth civil degree of consanguinity or affinity. Kasi sabi ko nga, ang office of the president is based on trust and confidence. So kailangan may, may certain limitation. Otherwise, maging family corporation na ang ating gobyerno. That's why bawal ang asawa, maapuen. Bawal ang pinsan, maapuen. Kapatid, maapuen. Up to fourth civil degree. Hindi ilang pinsan by blood. Including yung mga in-laws. Bawal yung apuen yung mga yung mga in-law, yung pinsan ng asawa, pinsan ng ng asawa ng uh, pinsan ng asawa ni na pinsan, parang ganoon, so bawal yun up to fourth civil degree of consanguinity or affinity.